Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat nga awan labas na kinagyaman ka na kayo iti kay managkuyakin panag-subscribe dito YouTube channel tayo. Kahit nga bigat kakabsat it kaya tumanya share kanyayo tatay man dito yung talunan. No makikita tayo dagiti previous vlog tayo kakabsat nga tatay dito yung talalong dito yung latati papapanan tayo nga kakanayo kakabsat. Tata kakabsat nga kita man pasyaran nila ang 35 days na tatay yung transplant tayo nga guys. Kakabsat tayo Oklahoma, two hearts were beating in two. Love faded away with my darling and left me here all alone. Left me to find for my darling and once was my own. Moon sailing on high
Ito'y dik na di ka man la nagpakada, imbatinag nga agmay may sa maasi ka kumao ayat ko ururayek sublim to'y biyag ko kailiw ko ni ajek mo ayanan bara nila ilo tunggal madardarep ko dagiti sinangal taa karinyo ayanan dagiti karima na pudno imbatinag nga awan ti basol ko amo metasi kalaing tinayat ko inbate kanapwan kinapudno ngem siyak linipad mo awan insam itpanagayat mo apay nga inbatinak na panandagit ti samit karim kanya sapsapulek dagit tila ilong kanya apay nga kita awanen idam sa sipot pimanaw ka mas na ay to'y rik na di ka man laan nagpakada imbatinag nga akmay dainam sa maasika kumao ayat ko ururayek sublim to'y biyak ko kailiw ko ni agek mo ayanam bara nila ilo tunggal madardarep ko dagiti sinangal taa karinyo ayanan dagiti karima na pudno imbatin na aawan ti basol ko amo metasi kalaing tinayat ko impatek ka namuan kinapudno ngem siyak linipad mo awanin sami itpanagayat mo apay nga inbatinak na panandagit ti samit karim kanya sapsapulek dagit tila ilong kanya apay nga ita awanen idam